it's me, Princess, and welcome back to my channel. I know it's been a while since the last time I uploaded a video, and I know it's too long, as in sobrang tagal na. And this year, I promised to myself to upload more videos as much as I can, and also mas funny, mas more me on this channel. So for the first ever video of my 2019, I'm here with my beshi, Jeline Basierto! Palakpak! So, atong bumisit lang siya sa akin today, and sabi ko, tara mag-film for my channel kasi wala na akong upload. Tapos nag-aantay din yung mga classmates namin, pati siya, nang i-upload ko sa channel ko. So, ngayon, ang gagawin namin is What's in my mouth challenge? What is my outlet? What's in my mouth yun? Okay. 1, 2, 3. What's in my mouth challenge? Silang gagawin namin. So, sinabi ko siya. So, tag-lima-lima kaming dalawa. Tag-lima-lima kami ng huhulaan niya kung ano yung sa bunganga niya. Wala blindfold ako. So, siya din. Basta limahan kami. Tapos, we have waters na nakantabay. We have some tissue. Tapos yan. Tapos taglilima kami ng huhulaan. So, kung sino man pinakamataas na makahula, siya yung panalo. And at the same time, ang mangyayari din is parang kung sino yung matalo, may parusa, may gano'n, may kailangan siyang gawin. Kunyari, yung pinakakadiri sa aming dalawang pagkain, papakain ko sa kanya, kakainin niya, or kahit lulunukin niya kahit konti. Basta mga gano'n. Kaya, yun lang. Alam ko namang alam niyo to. Kaya, if you want to watch this video, so please keep on watching. Okay. So, gagawin na natin. So, mababato ba topics ba tayo, or gusto mo may mauna na? Bato ba topics para pair, okay, diba? First 3. Okay. Bato. First 3 lang. Unang bagsak. Go. Okay, one part. First 3 naman. Ako. 2 na ako, isa na lang. 3. Okay, si Jeline ako una. Or ako. Or si Jeline. Ako mauna. Si Jeline na una. Ikaw na. Hindi, magdi-decide ako kung ano. Ikaw na lang. Ikaw mauna. Papakainin mo ako. Papakainin mo ako. Go ng papakain sa akin. Sige. Okay. Go. So. Wait na! Hindi na ano ba to? Ito yung blindfolds, tanga. Ay, hindi to ba? Okay. Oh my God. Ayan, so, i-blindfold niya ako siya na. Bakla, wag mong titignan yung akin. Huwag kang maglamadaya. Okay. Alam ko naman kita mo. Okay, so, blindfold na ako. Go ate, blindfold mo na ako. Ate yan, ang aming katulong. Ate, sabihin mo kung naninilip si Jeline sa mga pagkain. Jeline, huwag kang mandadaya. Sasabi ko siya pag yung Alright. At yung phone ko, baka mahulog. Ilayo mo. Excited ka na ba? Yung lipstick ko. Yung lipstick ko. Next pa naman, ate, tago. Lagay mo dyan. Okay. Ano yung unahin ko? Ipapakita mo ha. Papakita mo yung pagkain mo, tapos bago i-ano sa akin. Sabi mo lang kung gano'n ka. Okay. Number 1. Ready. Go. Wait, tumawa ko. Sinakabahan ako, gosh. Okay. Wait, papakita mo na yung ano. Papakita niya. Ito siya. Ay, tawag dito. Ito po siya. Why did I pick? Bawal na sabihin. Bawal sabihin kasi maano niya. Okay. Bakla, gusto na pa. Okay na. Ready? Buksan na natin siya. Takot ako, bakla. Okay, nga. Ay, baka kasi diretso malundok ko yung ano lang. Wala na, nakaamoy na niya. Okay, 1, 2, 3, and go. Sarap. Ano? 1, 2, Walang 3. ganon. Dapat may bilangan para ano? Biscuit siya. What kind of biscuit? Ano to eh? Ano? Hindi. 15 seconds. 15 seconds. Go. Jolly. No. Basta biscuit siya na matamis. Alam ko siya, pero hindi ko alam yung name. Ano yan? Ano itong binabili to, no? Ano yan?
Ano yung bakla? Okay na. Oo, Ano na? talo na ako. Ano? Sigat na. So, Ah. smart and go. Mayroon ba nun? Yes! Smart and go. Okay, go. Okay, Ang sarap second. Nagre-record pa? Gumagalaw Yeah. yung number? Yes. Okay, second, go. So, nasarapan siya sa una. Sarap. Masarap pa rin yung una. Go na bakla! Okay, ito Pangalawa. Kita natin siya. Nakabahan ako, gosh. Okay na? Mhm. 1, say ah! Basta Say ito. ah! 1, 2, 3, go. Ano? Ano yan? Alam mo yan? Alam mo yan, kinakain mo nga yan eh. Kinakain mo yan. Alam ko siya eh. Ano? Ay, hinilutong gulay kanina. Hindi. Isda. No? Hindi to isda? Hindi. Hindi. At Hindi. then, ay, isda. Isda to sa din eh. Parang siyang bagoong or something. Bagoong? Yes! Wala ka na may God. 1 point na ako bakla. Nakakaya. Anong klase isda to? Hipon? Isda ba to? Hipon, di ba? Oh, isda. Ano, seafoods. Isa lang yun. Okay, Okay na. pangatlo. Water, bakla. Tubig. Ate, baka may diet to, ha? Sure ba? Ano Okay lasa lang. niya? Matamis siya. Matamis. Pangatlo. Pangatlo. Okay, pangatlo. 1. Okay ka na ba? Ay, Ready yung ka na ba? ingatan yung bracket ko. Yes. Okay. Go. Are you ready? Ready. Go! Ay, ano malaki? Ano to? Kamatis. Kamatis, di ba? Yeah, ganun Yes. ko. Okay. Ano ba yan? 2 points. 2 points. Masyadong bakla. madali yung ano ko, yung pagkain ko. Okay, dalawa na lang. Dalawa na lang. Dalawa. Yes, dalawa na lang. The fourth one. Okay na? Ingatan niyo talaga yung bracket ko. One, Be gentle. 2, eto po siya. So, 1, 2, 3. Alam ko to bakla. Marshmallow na may chocolate. Chocomallows. No? Wiggles. Yes. Ah! Masyado ako mabait, no? Tata na! Ano pala mali ko mo, guys? Kita-kita yung galing ko. Tata na ako pa yung video. Oo. Last one. At yung final. Okay na? Ready? O yung bracket ko, be gentle. Yes. Ready? Go. Ito po siya. Oh my gosh. Last na yan, diba? Oo. 1, 2, 3. Ah! Ah. Vitamin. Ang galing. Ang galing ko bakla. 4 points, isa lang mali ko. Isa lang yung mali ko, guys. Yeah. So, now it's Jelin's turn. So, 5/4 ang nakuha niya. Okay, so, Jelin, tabi ka dyan. Nakakabahan na ako. Okay, go. Naka 4/5 ako, so baka sure win na ako. For Jeline, some are imported, some aren't. So, first thing. Okay. Ito. Untihan mo lang, ha? Oo, unti lang yan. Yan. So, yan. I'm trying to be nice. Okay? Okay. Ready? Ready? Ready. Ah. What's that? Go. Isda? What kind of fish? Galunggong? Hindi. Tilapia? Hindi. Bangus? Hindi. Ulo! Alay mo ng challenge, ha? Oh, isda. Okay, Isda. sige. Okay. Okay, 1 point. Pero that is tulingan. Okay, guys? tulingan. Tulingan. Parang galunggong eh. Oo. Buti hindi mo dinura. Pares tayo may isa. Okay. So the next one is this one. Okay.
Okay, it's an easy guess para hindi naman lahat puro ano. Okay, ready? There's a giant. Wala. Ang hindi mo, be? Sanay! Sanay ka. Ano yung bakla? Star margarine. Oo, tama. Okay, may 2 points na siya. Okay, dali yan. Sige, you could spin it. Go. Pwede ko dara? Oo, sige, dura mo. Arte mo, ayaw mo ng margarine. Sarap-sarap niya. You want water or not? Not. Okay, so the next, ito medyo mahirap itong hulaan. This one. I'm Okay, ready. You're ready? Yeah. Ready? Ready. Ano this? Okay, guys. Ano na? Okay. Sibuyas? No, bawal ang super daming choices. Kasi, unfair na. Pipino? No. Parang sarap. Masarap siya. Papaya? No. Okay, bawal na. Too much na. That is a kalabasa. Ay, oo. Dapat alam mo ba? Alam mo ba nakaisip ako kanina papakain ng kalabata? Yun, okay. Ano? So, the next one, ito naman is, I'm imported from Kuwait. So, ito siya. Papanalo ka na. So, yan. Masarap to. Madaya ka talaga eh. Dapat yung alam ko. Ang sarap to. Ito. Okay, ready? Open your mouth. Because masarap to. Favorite to natin din, pati ni Mama. Parang hindi mo siya gusto. Sorry? Ma'am, Ay, di mo siya gusto? Oo, pero gusto ni Mama at diyan. Wala. Masarap yan. Masarap yan. Masarap yan. Okay, ano mo siya, pakiramdaman mo ano siya. Pili ko nakakain ka na yan. Puso yan sa sikat ng Queen. Oo, sikat yan sa... Ay, alam ko to. Nabili ni Mama yung prutas siya na prunes. Fruits. Bawal, kailangan mo sabihin. Bilang alam ko eh. Pero alam mo siya. Oo. I-describe mo siya. Bilog Mhm. na gamot siya sa mga sakit-sakit eh. Oo, tama. Wala Ano kulay violet siya? Hindi. Violet ba Ay, hindi, to? brown. Violet or brown. Basta ko daw, Alam niya ba hindi yan ang pangalan? Oo. Bawal. Dapat hindi ko to mag-expect favorite. tayo. Ang sarap kaya nito. Favorite ko din eh. Sabihin mo, baka mali mo. May Maalala buto mo. sa gitna. May? Buto sa gitna. Basta yung, Okay. Sige, bibigyan kita dyan ng 1 point. Ano? Okay na. ang sarap. Oh, that is dates yan bakla. Okay. Now, the last but not the least. Ito na. Hoy. Okay. Pag lang ha. Oh my God, ang baho! Arte. Ante neto. Buhan to. Okay, lasa niya. Okay guys, to my American viewers and Australian viewers, here it Baka is. experiment yan ha, kaya iba amoy. Hindi. It just tastes like this, okay? Tama na. Tama na yan. Drink water. Saan? Ito. Yan. Okay? Okay? Talo ko, my God. Ready ka na sa last one? Yeah, I'm ready. Okay, you ready? 2, 3. Ah. Ano yan? Itlog na pula. Hindi. Ang liit. Taste it. Ano to? Amoyin mo. Lasahan mo. Oop. No. No. Itlog na pula to eh. Hindi Ang nga. alat. Ano to? Siret. Vegemite. Pwede na? Oo. Tanggalin. Tada! From Australia. Okay! So, panalo ako. Panalo ako. So, here's the date there. So, panalo ako. Buti ko eh. Talo si Jelim. YouTube channel mo yan. Ay, Dapat ikaw. ang gagawin niya, kailangan niya kumain nito. Ayoko! Kailangan niya kumain Comment yan! nito
Tapos hahaluan natin ng margarine. Kadiri ka, nakain ko yung laway mo, kadiri ka. Tapos, haluan ko siya lahat. So, yan, nilagyan ko siya ng margarine. Pero, ano naman ang konting tamis. Parang alat. Tapos, Ito pula. trying to be nice. May konting fish. And, yeah. This is yum, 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 Ako, yum, yum, yum. nag-experiment. Ito yung danger. Okay, guys. It's all a Vegemite, a margarine, and a fish. Open your mouth, little child. Kainin mo. Pwede mo namang isuka siya. Oh, go. Hindi pa ito yung gusto ko eh. Kainin mo. Ang pangit mo, Julie. Ano nasa bakla? Asang isda, halo-halo. May Ay, margarine no. na may... The tissue. Yung tissue. My God. Yun! So, that's the end of our video. I hope sana natuwa kayo sa aming challenge video. And sorry sa maingay kasi yung kapitbahay namin gumagawa ng mga construction. Kaya ang hingay. So, bear with that. Pero ito si Jill, ano masasabi mo sa challenge? Ang creepy mo kalaban. So guys, ganun talaga. So I would like to thank Lala from Australia to my tita para sa bigay ng dates. Yeah, yun lang. And don't forget to follow Jeline. I'm gonna link her Instagram and Twitter down below. And give this video a big thumbs up if nag-enjoy kayo. At huwag kalimutan mag-comment kung gusto niyo pong kasama video sa amin. And don't forget to subscribe and to become part of my crazy amazing channel. And I will see you guys on my next video. Bye guys! Love you! Mwah!